안녕하세요. 나는 코드를 걸은 플레스 dagat at tanawan niyo. Kauban ako si Blacky karon. Ay, grabe ka si Blacky. Sa'yo pala sa mata na siya. Pa. Ano siya teriyo? Ay, grabe lagi kayo. No, nangilkil sa siya. Gikot to siya karon. Ay, grabe gikit-kit yung panit. Mga nakauban ni Whitey karon ay ni Blacky si Brownie. Tala si Brownie nagdagandagan po siya dito. Adlaw sa buntag rin. Sa'yo kayo sila mamatay. Pagkas sila dapit sa kasada, pag humaan kay manakop sila diri og mga kanason. Hash, amni tulong nila. Alindot kas ko na naman, mabagtas mo na ba? Buntag sa'yo pa lang, refreshing na kayo. Dili dyan ka makabatog ka ng kakapo eh. Kaya taga-baktas na nila, nindot kayo ang dagkat, grabe lagi. Pag musalom ka rin ito, asisid ka. Grabe na ka ng isda. Kaunang isda rin, presko kayo. Busog kas katalan. Kamusta naman mga isda? Okay na mo? Okay kaya.